Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsagawa ng kanyang una at kaisa-isang hajj sa ikasampung taon ng Islamikong kalendaryo. Sa hajj na ito, nung nasa bundok ng Arafa ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inihayag niya ang kanyang huling pangaral. Matapos niyang purihin at luwalhatiin ang Allah subhanahu wa ta'ala, kanyang sinabi, O sang katauhan, ibigay ninyo ang inyong pandinig sa aking sasabihin sapagkat hindi ko alam kung ako ay makakasama pa ninyo pagkaraan ng taon na ito. Makinig kayo ng maigi sa akin at inyong ipangalat sa mga wala dito ngayon ang mga silitang inyong maririnig. O sang katauhan, tulad na inyong pagtatangin sa buwan na ito at sa araw na ito at sa lungsod na ito bilang banal, dapat na igalang din ninyo ang buhay at ari-arian ng bawat muslim bilang banal na pagtitiwala. Ibalik ang mga ipinagkatiwala sa inyo sa kanilang tunay na may-ari huwag manakit ng sinuman upang walang sinuman ang manakit sa inyo. Tandaan ninyo na katiyakan kayo ay haharap sa inyong Panginoon at katiyakan na susulitin kayo sa inyong mga gawa. Ipinagbabawal sa inyo ng Allah ang pagpapatubo at ang pangtanggap nito. Kung kaya, lahat ng bayarin na tubo mula ngayon ay tatalikdan na. Magkagayon man, ang inyong puhunan ay dapat paring bayaran. Hindi kayo dapat mangapi at hindi rin kayo dapat magpaapi. Pinagpasyahan ng Allah na wala nang patubo. Kaya ang lahat ng tubo na bayarin kina Abbas ibn Abdul Muttalib mula sa araw na ito ay baliwala na. Mag-ingat at mangilag kayo kay Satanas para sa pangangalaga ng inyong relihiyon. Nawalan na siya ng pag-asa na kayo ay maililigaw niya tungo sa malaking kasalanan kaya mag-ingat kayo na sundin siya sa mga maliliit na bagay. O sa katauhan, katotohanan na kayo ay may karapatan tungkol sa inyong mga kababaihan. Ngunit sila ay may karapatan din sa inyo. Alalahanin ninyo na sila ay naging asawa lamang ninyo sa ilalim ng pangangalaga ng Allah at sa kanyang pahintulot. At kung ibinibigay nila ang inyong karapatan, sila din ay may karapatan na sila ay inyong pakainin at damitan ng may kabutihan at kagandahan loob. Pakisamahan ninyo nang mabuti ang inyong mga asawa at maging kayo sa kanila sapagat sila ay inyong kasama at katuwang na mapagkakatiwalaan. Karapatan ninyo na sila ay hindi makipagkaibigan sa sino man na hindi nyo pinapahintulutan at ang kanilang pagkababae ay kanilang pangalagaan. O sang katauhan, pakinggan ninyo ako ng mabuti. Huwag magtambal sa inyong pagsamba sa Allah, magdasal kayo ng limang beses sa maghapon, mag-ayuno sa buwan ng Ramadan, at ibigay ang inyong yaman bilang zakah. Isagawa ninyo ang hajj kung inyong makakayanan. Ang lahat ng sangkatauhan ay nagmula kina Adan at Eva. Ang isang Arabo ay hindi higit kesa sa hindi Arabo at ang isang hindi Arabo ay hindi higit kesa sa isang Arabo. Gayun din ang maputi ay hindi higit kesa sa maitim o kaya ang maitim ay higit kesa sa maputi maliban sa kabanalan at mabubuting gawa. Alamin ninyo na ang bawat Muslim ay kapatid ng bawat Muslim at ang mga Muslim ay binubuo ng isang kapatiran walang anumang karapatan ang isang Muslim sa pag-aari ng kapwa niyang Muslim, maliban sa kung ito ay ipinagkaloob ng malaya at kusang loob. Kung gayon, maging makatarungan kayo sa isa't isa. Tandaan ninyo, darating ang araw na kayo ay haharap sa Allah at pananagutan ang inyong mga nagawa. Kaya mag-ingat na kayo ay maligaw mula sa matuwid na landas matapos na ako ay lumisan. O sang katauhan, Walang propeta o sugo na darating pagkatapos ko at walang bagong pananampalataya ang lilitaw. Kaya maging matalino, osang katauhan at unawain ang mga salita na ipinahayag ko sa inyo. Iniwan ko ang dalawang bagay, ang Quran at ang aking halimbawa, ang sunna, at kung sundin nyo ito, kayo ay hindi maliligaw. Ang lahat ng mga nakinig sa akin ay dapat na ipamahagi ang aking mga ipinahayag sa iba at mula sa kanila ay doon sa iba pa at nawa ay mas maunawaan ng mabuti ng mga huli ang aking pahayag kaysa sa mga nakinig sa akin ngayon. Maging ikaw ang aking saksi o Allah na aking ipinahayag ang iyong sa iyong mga nilikha.